Hello mga kaibigan, welcome to Mommy John's Cooking. At ito naman ang ating panibagong edisyon at dito pa rin sa channel ng Crixus and Charlotte. So ngayon, for today's video ay magluluto tayo ng ating paboritong Pinoy na pagkain, ng ating chicken adobo. At ito ang ating mga ingredients. Meron po tayong chicken. Ayan, chicken. Meron po tayong paminta. Laurel, meron tayong siling labuyo, meron din tayong sibuyas, bawang, at ang ating toyo, at suka. Anyway, ang budget natin dito ay murang-murang halaga lang, which is nasa 100 pesos. Alright, tara, simulan na natin. Alright, so kung mainit na ang ating paglulutuan, ay maglagay ulit tayo ng ating mantika. So, yan, nilalagay na natin ang ating mantika. Hintayin na lang natin siyang medyo minute. And then, isusunod na natin ang ating pag-isa. Ayan, so kung mainit ang ating mantika, ilalagay na natin ang ating bawang. Ayan. Actually, mas maganda talaga yung, ating adobo kapag ito'y ginigisa. So, hintayin na lang natin siya ulit mag-color brown. Okay, and then ilalagay naman natin ang ating sibuyas. Ayan, so nagbabrown na siya. And then next, ilalagay naman natin ang ating sibuyas. Ayan. Okay. Ating bawang at ang ating sibuyas ay susunod naman po natin ng ating chicken. Ayan. So, ayan, ilalagay natin siya dyan para maluto siya ng maayos. At hayaan lang po natin to ng ilang minuto. Pagkatapos po nito ay babaliktarin natin. So, hayaan muna natin na manuot yung lasa ng bawang at ng sibuyas sa ating chicken. Yan. Actually, pwede rin po natin siyang takpan at balikan natin. So, again, for the recap, ang laman po ng ating kaldero ay ang ginisang bawang, sibuyas, tapos meron siyang chicken sa loob. Okay, balikan natin siya after 2 to 3 minutes. Alright, so after 2 to 3 minutes, umuusap siya, pwede na natin siyang baliktarin. Alright? Baliktarin na natin siya isa-isa. So, the purpose kung bakit natin ito ginagawa is, again, para manut yung lasa ng bawang at sibuyas dito na ginisa natin. Okay? So, 2 to 3 minutes lang. Okay, baliktarin natin. Bale, na po yung itsura niya nung binaliktad. So, yan na siya nung naibaliktad natin. Ang susunod natin na process ay maglalagay tayo ng kalahating basong tubig. Ayan, kalahating baso lang. Kasi ako yung tipo ng tao na ang gusto ko dun sa adobo na lulutuin ko is yung medyo dry, yung hindi siya masabaw. And then, madadagdagan naman kasi siya ng sabaw after nating maglagay ng mga toyo at ng suka. So, yun. Again, half na ganito kalaking baso lang po ang ating nilagay. Okay, and then hintayin natin kumulo. So, yan, kumukulo na siya. Ang ating sunod na ilalagay ay ang ating labuyo. Ayan. So, merong chop and meron ding buo dyan sa gilid. Then, yung susunod din natin ang ating laurel. Pagsamasamahin na natin siya dyan. At, of course, ayun, nilagay na natin ang ating laurel, labuyo. Tapos, susunod natin ang ating paminta. Ayan. So, ilalagay na natin ang ating paminta. Okay? So, alam nyo naman na ang pagkain adobo, ang lutong adobo ay talagang, alam yun, sobrang sarap. So, iba-iba kasi yung klase. Merong nilalagyan ng asukal, May ganun. Ako, actually, pag pork adobo yung niluluto ko, mas gusto ko talaga yung may manamis-namis. Pero pag chicken, mas gusto ko yung lasa niya na, ay, walang sugar. Gusto ko yung natural flavor lang niya. So, okay, nailagay na natin ang ating labuyo, nilagay na rin ang ating paminta and laurel. And then, next step naman natin ng ating ilalagay ang ating toyo. So, ilalagay na natin ang ating toyo. Actually, nasa 1/4 cup lang siya. Ayan, since nagtutubig naman siya at may mga sabaw-sabaw naman siya. So, hintayin na lang natin siyang kumulo. Okay? Nilagay na natin ng toyo. So, ganito na yung itsura niya. Wow! And, tatakpan natin siya since kailangan nating maluto ang ating chicken. Okay, tandaan nyo na kailangan ng ating chicken kapag niluto ay sobrang lutong-luto. Yan, napaka-importante niyan. Okay? So, takpan na natin at tignan natin at hintayin natin maluto ang ating chicken. Okay, so yan, medyo luto na ang ating chicken. And then, susunod na natin ang ating suka. Actually, dito sa suka na to, nasa 1/8 lang ako maglagay. Ayan, sakto lang. And, kailangan, pag naglagay kayo ng suka, huwag nyong hahalu-haluin at huwag nyong tatakpan. It is because, hindi siya, mahihilaw yung suka. So, hiyaan lang natin siya ng ganyan siya. At maluluto din naman siya kahit wala yung takip. Alright? So, malapit na siyang maluto at naaamoy ko na siya ang bango-bango niya. So, ginugutom na ako. So, ayan na siya. Ang bango-bango na niya at malapit na talaga siyang maluto. Ayan. So, ang gagawin na lang natin is medyo patutuyuin lang natin yung sabaw. Ayan, nagmamantika na siya. Sobrang perfect nito at sobrang sarap. Nararamdaman ko. At talagang, ayan, naghihintay na talaga ako. So, sobrang konting panahon na lang at maluluto na ang ating chicken adobo. Yay! So, ayan na ang ating finished product. At ilalagay ko na siya sa ating plate. Wow, nagmamantika siya at tinikman ko na siya and masarap nga talaga. Hindi dahil sa ako yung nagluto pero masarap talaga siya. Alright. So, sasalin na siya, natin siya. Alright, so yan na po ang ating finished product. Chicken adobo. Thank you so much all for watching and please wag niyo pong kalimutan ng mag-like and subscribe sa aming channel na Crixus and Charlotte. And ayun, paulit-ulit namin sinasabi, we'll be back for more videos.